welcome po sa part 5 ng ating Mitsubishi JX-Works 2 tutorial. Ang topic natin ay patungkol sa timer. Ang timer ng Mitsubishi PLC ay nag-ooperate sa pagbibilang ng clock pulses in 1 millisecond, 10 milliseconds, or 100 milliseconds na resolution. So, ang device identifier ng timer ay T. Ito po ay bit device na may output na 0 or 1 or on and off. At ang device address format nito ay decimal. So, ang numbering ng timer ay hindi kagaya ng X and Y devices natin na limited sa 0 to 7. Yung timers po ay pwedeng lagyan ng address ng 0 to 9 digits or 0 to 9 na decimal number. So halimbawa T0, T10, T11, T19, T20 and so on. So ang klase ng timer na maaari natin gamitin ay nakadepende po sa PLC type na gagamitin natin. So halimbawa sa FX1S, ang meron lang po na klase ng timer yung FX1S ay ang normal timer. Wala po siyang retentive timer. At ang range ng ang bilang ng 100 millisecond na timer ng FX1S ay nasa 63. Ito po ay mula sa T0 hanggang sa timer T62. Okay? At ang kanyang 1 millisecond na resolution naman ay merong isang timer lang. At ito ay ang T63. Sa FX1N naman, meron tayong 200 numbers na pwedeng gamitin para sa 100 millisecond na range. Ito ay mula sa T0 hanggang T199. At meron tayong retentive timer na 6 na numbers para sa 100 millisecond na range mula sa T250 hanggang sa T255. Itong retentive timers, ito po yung klase ng timer na pwede nating i-hold yung kanyang timing value or yung kanyang current value kung gusto nating i-pause or halimbawa nagkaroon ng power failure at pag ibinalik natin na ibalik yung power ng PLC o di kaya ay na-activate uli yung kanyang driving contact, ito po ay magtutuloy ng pagbibilang mula doon sa kanyang last na value. So, depende po sa klase ng FX na PLC yung availability ng mga timer na pwedeng gamitin. So, ang format po ng pag-program ng timer ay ganito po. So, kailangan natin ng drive contact. Ito yung mag-activate sa timer. Halimbawa 0. Tapos ang timer po ay gumagamit ng coil na symbol F7 or direct na po dito sa icon. Tapos type natin yung number ng timer, halimbawa T0, tapos space, tapos po ang constant na K. Pagkatapos nyan, kailangan natin yung preset value. Halimbawa, kung gusto natin ay 10 seconds na timer,
ganito po yung pag compute. So, ganyan po. Halimbawa, 10 seconds ang kailangan natin na preset value ng timer, at yung napili natin ay 100 milliseconds na timer resolution. So, titingnan natin sa FX1N, meron tayong 100 milliseconds mula sa T0 to T199. So, halimbawa, T0 yung gagamitin natin. So, T0. Ngayon, i-compute natin yung kung ano ang pwede natin ilagay sa preset value ng K constant. So, preset value in milliseconds divided by the timer resolution. So, meron tayong preset value in seconds. So, convert natin sa milliseconds. So, 10 seconds times 1000 milliseconds divided by timer resolution na 100 milliseconds. So, 10 seconds times 1000 equals to 10,000 milliseconds divided by 100 milliseconds equals to 100. So, yung 10 seconds na preset value, ang equivalent niyan ay 100 na K constant. So, 100. Okay? So, tingnan natin. Lagyan natin ng contact yung timer para makita natin yung kanyang output. 0. Okay? So, convert natin. Compile. Then, simulate natin. Okay? So, close natin ito. Okay? X0. Switch on. So, yan po. Magbibilang. Pag in-off natin yan, babalik sa 0. Dahil ang timer na ito ay normal timer at hindi retentive. So, switch on natin ulit. So, pagdating yan ng 10 seconds, magko-close ito. Yan po, 10 seconds. So, para may reset ito, mag-open yung contact, may reset sa 0, kailangan i-open yung contact natin dito, yung nagda-drive na contact. Okay? So, yan po ang normal na timer ng Mitsubishi PLC. So, meron naman pong tinatawag na retentive timer. Ito po ay bukod sa normal na timer, at ito po ay kanyang i-retain o pananatilihin ang current time value kahit ang driving device nito ay mag-switch off o kaya ay magkaroon ng power failure. So, ito po ang tinatawag na mga retentive timers. So, ito yung kanyang address para sa FX1N mula sa T250 hanggang sa T255. Para naman sa FX3S, meron tayong 6 numbers para sa 100 millisecond na range mula T131 hanggang T137. Para naman sa 1 millisecond na range ng FX3G, meron tayong 4 na timer mula sa T246 hanggang sa T249. Katulad lang ng FX 2NC.
So, depende sa timer po, sa type ng PLC maliban sa FX1S. So, example po natin yung retentive na timer. So, write mode natin. Okay, so contact X1, F7 to. Okay, so T250. Okay, so halimbawa gusto natin ay 20 seconds or 15 seconds, kailangan na ito lagay natin dito ay 150 para sa 15 seconds. Kailangan ng K na constant na symbol. Okay, so lagyan natin ng contact ng timer, T250, tapos yung output coil Y1. Okay, so F4, compile, build. Simulate natin. Okay, so on natin. So kung gusto natin i-off, naka-off po yung X1, pero yung running value or yung current value ng timer ay naka-retain, hindi po bumalik sa 0. So pag in-on natin uli ang X1, tutuloy lang po yung kanyang pagbibilang. So hanggang abutin niya yung ating preset value na 150, magko-close yung kanyang contact para i-activate yung output coil. So kahit i-off natin ito, ang X1 natin, walang mangyayari dito, hindi siya ma-reset. Yan po ang retentive timer. So sa retentive timer, kailan natin ang pang-reset para mabalik siya sa 0 at para ma-open yung kanyang contact. So edit natin, lagyan natin ng reset na device. So F5 X2 reset. Pwedeng sa GXWorks 2, pagkatapos ng device, pwedeng i-type kagad yung instruction, or pwede rin i-click yung F8, yung symbol na ito, or F8 direct sa keyboard. So reset RST T250 na timer. T250 yung address ng timer ang itilagay. Okay, so compile, simulate natin. Okay, so on natin. Naka-on. Okay, so i-off na natin ito. Yan dyan, naka-appear na sa 150. So para ma-reset, kailangan i-close natin itong contact na ito para magkaroon ng signal sa ating reset na instruction para ma-reset yung T250 na timer. So yan po, close siya, activate yung reset, balik sa 0 yung
T250. Open yung kanyang contact. Okay. So, yan lang po ang gamit ng timer ng Mitsubishi PLC. Okay. Susunod na video tutorial natin ay gagawa tayo ng off delay timer. Sa Mitsubishi na PLC, wala po nung built-in na off delay timer. So, gagawa tayo ng malit na program para makagawa tayo ng off delay na timer gamit yung ordinary na timer ng Mitsubishi PLC. Maraming salamat po sa panonood at magandang araw.